Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng spicy kalderetang native na manok. Ayun mga kapudibis, at meron tayong sarsa and drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayun mga kapudibis, malinis yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Manganta na po. Mga kapudibis, ako lang mag-isa kasi si Ate Albi meron siyang importanteng linakad. Ayan. Importanteng linakad ito. Mga kapudibis, ang unang subo ay para sa inyo. Mga kapudibis, kain po tayo. Sarap. Oh my God. Sarap. Nyaman. Kanya mga kapudibis, magluto na po kayo. Kalderetang manok. Nyaman. Sarsa pa lang mga kapudibis, ulam na. Sarap. Sarap ng pagkakaluto. Meron linakad si Ate Albi.
Baka meron naman mag-comment, nag-away na naman kayo. Judgmental mga ano yan. Nanonood. Minum tayo tubig kaparas. Balong-balunan. Ito yung masarap na baon sa outing. Outing? Kapag nagsaswimming kayo, ito masarap. Dami kong ulam. Titira ko si Ate Albi. Alam ko pa gawin niya, gutom yun. Kaparas.
Mapatas. Hmm. Agisan ko kaya tagan natin Albi. Hindi ko natira si Ate Albi. Ayaw mga kapudibis, naubos ko yung pagkain ko. Ang sarap-sarap kasi. Mga kapudibis, gusto ko lang shoutout si Hot Mama ni San Nicolas Purse, Bonbon de la Cruz. Ay, ayan, shoutout sa iyo Bonbon. Mga kapudibis, meron po kaming Facebook page. Pakipollow na po at meron po kaming TikTok, Instagram, ano pa? Cook Like Crazy, Yael Poji, ayan. Mga kapudibis, maki-follow and like and subscribe na din po kayo sa kanila. Mga kapudibis, hanggang dito na lang ang video namin. Kaya kung gusto niyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.